Hi guys! Welcome back to my channel. So, subong nga adlaw, malibot-libot kita. Kay ipakita ko sa inyo ang amon nga town nga natabunan gid sang snow. Pero tika damo sang snow last night. So hi guys, so ito na yung after the storm kahapon. So, lahat ng bahay may snowbank na. Tingnan nyo. Ayan, lahat ng driveway may snowbank na. So, dami talaga ng snow kahapon. Sobra. After the snowstorm. Ito yung kalabasan. Nay na. Bahay ng Pilipino, hindi pa nakano si Kuya Richard. Hindi pa siya nakapag-plow. Ang bundok ng snow. Mag-break ka na kasi madulas direct mo. God, I can't say! So now this is the problem guys, oh. Kasi pag nasa corner ka, hindi mo makikita yung sa Ayan, may bulldozer din doon, oh. Pa-plow sila. So mo guys, yung Ghost Bay kasi nasa taas ba kami kasi sobrang dami ng snow talaga dito. Naka 4-wheel drive ka? Yeah. Daming snow. Ang laki ng mga snowbank. Kuya. Naguldos yung So, ang dami din yung snow dito kasi nasa corner. Ayan, pwede ka na mag-slide dyan sa snow na yan. It's like we're in Alaska. Dami. Ayan, puno talaga as in. Grabe yung snow. Hi mga palangga, bago lang takaabot halin sa paglibot-libot. So, arin ako subong sa balay. So, today, we having beautiful day after the snowstorm. So, ito yung street namin. Puno-puno ng snow pa rin. Lahat na ng bahay, may snowbank. Guys, ito na yung likod ng bahay namin. So, kalahati na ng snow. Ayan. So, ito yung street namin. Look at that Raven in the window. Hi Raven. So, ayan. So mga palangga, thank you for watching and see you for my next vlog. Halong kamo.